Imagine dying because of a jump scare. Imagine dying it last. Sino yung nahulog si Josh? Imagine just dying. Si Thea. Ha? Ew. Ew, severe Meron tayo ditong namatay. weirdo. Si Big Boy oh. The Big Boy. Hindi naman daw Ano yun? napapatay yun. Imagine having... Hindi na mapatay. Sige nga, lapitan niyo nga. Ay, hindi. Iba pa yan. Napapatay pala yun. Ito pala yung battle. Saan tayo nadaan? Dito. Kailangan iiwasan. Andyan siya eh. Oo nga, Iiwasan Yun, siya. Joke niyo lang. Sige nga. Jerry's ass. Alis. Hindi. Napatay si Seth. Imagine dying. Oo, Napo niya ako. Cedric. Come on. Hindi. Got him. Lemon. Okay, I'm gonna open this door. Andito na kami ni Papa. Dito kayo nalito nung una, di ba? Fuck you! Yung yung spirit. Ay, jump ba muna ako? Cedric dead. So sad. Oh, nakasar ko sa do. Payag ko. Sa salvage kita mamaya makayop ko. Mamaya. Mamaya. Ganyan. Ayun, nakakayos naman. Ba yan? Help me guys. Distract tong huge humongous black ass monster. Yo, blackness. Mila ito. Pupuntahin natin dito sa labas. Iikot siya dito eh. Diba? Tagal na bukang. Wait. Kuha na lang. Sorry guys ha. Dito tayo ba tayo mabuksan yung door? Wait lang, buksan. Try ko din. Di ba hindi mabuksan kahapon? Hindi, ano lang kasi, kailangan ng doorknob. Kailangan ba lahat may butterfly? Said, Run! sunod na ba? Hindi kasi sinundan, no? Hindi kayo inahabol. Nasaan na si Bianca? Oh shit! Ayun. Hindi na nasa Bianca gagi. Fuck! Bro, mabilis. Putang ina, nasa lagod mo na gagi. Nabutan niya ako. Ba't kanina hindi niya ako mahabol? Ay, hindi. Dito ako nag-response sa loob. Wow. Di pa nakahabol sa pinto. How convenient. Try niya bukas. Saan din. At naman Di ba hindi din gumagana kahapon yan? Di ba yun yung tinatanong nyo kahapon? Oo. Hindi, kuha muna siguro kayo ng butterfly speed. Saan ba? Dapat lahat tayo meron. Hindi naman. Sige nga. Kuha mo na kailan. Nagong ko. Show them Buti Josh spirits. hindi ka buti andito ka na kaagad Josh. Yun nga eh. Doon ako na-response. Oh, yun talaga ng character ni Sa may pin. Ano? May problema ka sa akin. Wait. Yun. Ayun. Yun nga. Kailangan nga lahat meron. Hindi, yung door dito sa right side. Direct mile lang natin. Wala yan. Huwag nyo lang isipin yung Fuck, Dito yung may malalaglag sa ceiling, di ba? Ikaw, may malalaglag dyan. Diyan. Ano yun? Kamay? Kamay. I'm looking downwards. Wala namang jumpscare dito eh. But, kailangan ko na butterfly. Same spirit lang ba yan? Oh. Ito. Wait pa dito. Our friend, wala tingnan natin ito kahapon. Oh, yan na ba yung ano? Oh my gosh, wait lang. No. Kuha na yung blue butterfly. Sige na. Napahinto doon si Josh. Sinusubukan kong hindi mag-react sa lahat ng jumpscare. Ano to? Puro kadena lang? Wala tayong makakuha dito. Kakadena ka daw yun mo yan. Ano gagawin niyo sa akin? No, please. Open the door daw. Not my bam. No, open natin door. Open mo. Nasaan na kayo? Wala naman tayong ginawa dito sa... Wala tayong ginawa dyan. Pero Pero mapunta si Daniel doon yun. wala naman. Halika na, bala na yun. Ayan, hayata siya mamatay. Good.
Tawa ako kay Josh, gagi. Nasa entrance na patay pa. Gulat ako. Nasaan na kayo? Ito na bro, tara na. Loading. To the left. Yo. Kung gusto ko mag-escape room tuloy. Wala namang jumpscare dito. Diba? Tara mag-escape from IRL. Bet. Visit hindi namin nalagpasan ni Papa Pao, ni Papa Pao. Yung may safe houses. Nakalimutan mo ako. Doon din ako. Visit ka. Oo nga pala. Iniwan ka namin dun eh. Nahanap ko na yung garden. Nahanap ko na din yung pintuan. Tapos basta yun natuloy. Nag-quit na kami ni Papa Pao. Ang jumpscare dito, okay? Sana ko na lang siya. Si Sensei Wu. Sensei? Sensei Wu. Hindi si Kalabog Sensei. Ang mga big boy dito eh. Grabe, wala nang katapusan to. Mamatay laptop ko. Yung big boy oh. Hindi naman daw nang papatayan. Hindi nga. Nananakot lang. Parang guard lang siya. Ang peaceful. Lord, May ano dito. May butterfly dito. the Lady white. Dimitrescu buti. No shit, Sherlock. Sinabi yung butterfly Wala niyo. na, nagkaligaw-ligaw Sa dulo, na sa tayo. dulo. Wala na, Sa mamamatay dulo, na, sa dulo. Wala na, ayoko na. Lumabog siya sa tubig. Sino ba ito sinusunod ko? Si Papa Pao ba ito? Sa may bato, meron butterfly. Nandito yung spirit. Bag tayo doon. Tapos, saan tayo pupunta? Right side? Dito sa top side. Buti may mga good spirits, no? Pwede pala mag-sprint. Ikaw mag-guide Papa Pao, tsaka te. Dito na ako. Bakit ako? Hindi, Papa Pao, tsaka si Teo. May Hindi, mga... bakit ako hindi? Hindi ako mag-guide. Ay, dito ako ba kahapon? Oo. Ayaw nga pala. Hindi ako. Sorry, Bianca Marie. I apologize. Ano? Wait. Oh, wala na akong Diba butterfly. ito yung maze? Yes. Saan tayo? Dito. Wala nang jumpscare dito. Tapos meron eh, no? Nakatingin lang yung character ni Bianca. Elevator agad. Yung sunod na jumpscare dun sa ano. Sobrang dilim mo lang makita. Normal ba to? Okay, wait. Saan tayo punta? Diyan ka Bianca, ang ginagawa mo. Wala Ito. akong makita. Wait, sino to? Wait, talaga na Ang liit ba naman kasi ng ulo mo? Balik na ako sa entrance. Ba't hindi sa yung head size? Teka nga, sunduin natin sila tayo. Saan? Steve, follow me. Okay. Okay lang ito nakata. Wait, paano? Talaga na. Si Josh. Dumiretso na. Okay, I recognize this. Lika na. Wait, where's Josh? Ayun, nasa na. Dumiretso na siya. O Josh, nang iiwan ka. Ayoko na nga sa'yo. Bro. Last Mimic. Oh, night. wait. Tumutong. Hindi na ulit kita i-iw. Hindi na ba yung mental hospital? Hindi pa. School pa lang to. Ayun, jumpscare. Ah, ito- Jumpscare yan. May Ito na jumpscare yung yan. mental. Go. Take it like a man. Ay, what the fuck? Ba't damay kami? Inornion ka na namin, no? Di ba Wait, dapat diretso. siya lang? Wait, diretso